guys! Welcome back to my channel. And guys, for today's video, I'm going to share with you another product from Korea. So this is under the brand Missha. By the way guys, this video is not sponsored. So binili ko tong product na to from my own pocket. So yeah, i-share ko lang sa inyo kung paano siya gamitin. Actually, this is also the first time na gagamitin ko siya. And I'm hoping to get a good result out of it. So sana okay siya sa akin. So, let me introduce to you guys. I also don't know how to pronounce it. Is it Rotorua Spa Mud Mask? So, kindly correct me if I'm wrong, guys. Kindly comment the pronunciation on the comment section. So, Rotorua Spa Mud Mask under Missha. So, this is a Korean product, guys. So, alam ko kilala nyo naman si Missha. So, halos lahat ng products ko talagang sa kanya kasi pocket friendly siya. Mura siya compare natin sa iba. Saka, doon sa in-orderan ko na nandun yung link niya sa description box. Lagi talaga siya nagsisale. So, minsan yung sale nila or most of the time 50% off in a month. So, kung gusto nyo mag-order, guys, just go ahead and visit the link on the description box. Okay? So, simulan na natin guys. Pero, dun sa mga napanood kong review, ang una daw gagawin is, actually, you can put this one in your night routine. However, hindi pwede siyang araw-araw. So, siguro mga twice a week or once a week. Depende rin naman sa skin type nyo. So, ayun. Unahin, so, since pwede siya i-include sa night routine nyo, pwede nyo itong ilagay after mag-toner. Okay? So, ngayon, ang gagawin ko, since hindi ko naman ipapakita sa inyo yung night routine ko, ipapakita ko lang sa inyo kung paano siya dapat gawin. Okay? So, first thing that you have to do, guys, is you need to tone yourself. Tone yourself. You need to tone your face. Di ba sabi ko yun sa video ko na pinaka-importante is dapat lagi natin tinutone ng ating face. Bakit? Even though you used cleanser, foam cleanser, kung ano man cleanser yan, kailangan para natin tinutone yung face natin kasi para matanggal yung mga dirt, mga natirang makeup, or kung ano man dyan sa face mo. So, let me do it now. By the way, guys, I'm using my toner. So, under Coreana. So, yan ulit yung ginagamit ko kasi yan lang meron ako. So, galing yan doon sa friend kong si Miss Lou. Ayan. So, don't forget to include your neck as well kasi I told you that's part of your face. And then, wait lang tayo ng a minute or two para matuyo lang siya. And while waiting, let me just show you what's inside this box. So, ayan siya. So, Rotorua Spa Mud Mask under Missha. And sa likod, written siya in Korean character. And then, expiration date, 2019 pa siya. November 4, 2019. So, ito yung nasa loob niya. So, ganito siya kaliit. 95 grams siya, guys. Rotorua Spa Mud. And then, may kasama siyang spoon or spatula para pangkuha. So, let's use it, guys. Feeling ko naman na-tone na yung face ko. Yan. Simulan na natin. Actually, kinakabahan ako. So, before natin siya gamitin, guys, since this is the first time that I'll try this product, maglalagay lang ako ng konting amount sa likod ng aking ear. Just for me to see kung meron ng allergic reaction. Kasi lalabas naman yan kung meron. Pwede rin ako maglagay dito. Kasi manipis din naman yung balat ko siya dyan. Pero, mas accurate yung sa likod ng ear natin kasi dun talaga malalaman kung meron ka allergic reaction sa face mo or pwede rin naman magagamit ka ng pang-color ng buhok. So, mag-aantay lang tayo ng a minute or two ulit kung meron or wala. Malamig lang siya sa pakiramdam.
naman ako nararamdaman. So, feeling ko okay naman siya. Tanggalin lang natin itong konti. So, ayan. Ilalagay na natin siya, guys. Kinakabahan ako. So, nakita ko dun sa pinanood ko, nilagay niya sa kamay niya agad. Yung amoy niya, parang sabon. As in, para talagang sabon yung amoy niya. Mga baby bangs ko ay magsitado. Mabango naman siya. Para lang talaga siyang sabon. Nilalagay yung buhok ko. Ibababad daw siya ng 15 minutes. You can also use a spatula o yung brush na pang mga wet na product. Pero if you're going to use your hands, make sure na malinis siya. And huwag nyo i-dip dun sa lalagyan directly yung kamay nyo, ha. You can use this para makakuha kayo ng product kasi if ever your hands are dirty, makakontaminate yung the rest of the product. Ay, ayaw naman natin mangyari. Ayan. So, mag-aantay na lang tayo ng 15 minutes, guys. Kasi sabi doon, sa instruction, 15 minutes siyang aantayin and then babalawan natin ng tubig. Pero, I'll get back to you after 15 minutes bago ko siya banlawan para makita niyo yung itsura. Okay? I'll be back. Okay guys, welcome back. So, ayan. So, narinig nyo naman na nagta-timer na siya. So, meaning to say, time's up guys. So, before kung banlawan yung face ko, I just wanna let you know how I feel right now. So, yung feeling niya is medyo basa pa siya actually. Konti lang naman yung ibang part. However, yung feeling niya na parang naglagay ka nung paste na mask, yung peel-off mask, yung parang hindi mo maibukan na yung bibig mo ng maayos at ng normal. So, medyo nag-tighten siya talaga. Ano siya? Yung nag-tighten siya na it hinders siya na to move freely. So, ganun yung pakiramdam niya. Pero wala namang mahabi or anything. Malamig pa rin siya at yun, mabango. Pero dito sa nose, medyo may na-feel ako kanina medyo makate. Parang gano'n. Yung parang naglagay ka ng pore strip blackheads remover. Tama ba? Basta yung lalagay para matanggal yung blackheads. Parang gano'n yung pakiramdam niya medyo makate. Pero saglit na parang siguro wala pang isang minuto. Parang seconds lang siyang kumate. Pero nawala na rin naman. So, ayun guys. Yun yung feeling ko before ko siyang banlawan. Okay? So, I'll get back to you guys after ko siyang banlawan. Okay? Hi guys! Welcome back! So, ayan, nabanlawan ko na yung face ko. Alam nyo guys, yung pakiramdam niya, habang binabanlawan mo siya ng tubig, sobrang dulas. Para siyang sabon. And until now, kahit ng beses ko siyang binanlawan, sobrang dulas pa rin. I don't know kung ito na ba yung face ko, madulas na ba siya? Or ano ba? Sobrang lambot niya, guys. Sobrang lambot at sobrang dulas ng face. And then, yung pakiramdam mo habang binabanlawan siya ng tubig, parang feeling mo unti-unting, di ba, ano nga siya, nag-tighten siya. Yung feeling niya is parang unti-unting nagiging malambot yung face mo. Ganun yung pakiramdam niya. Promise, hindi ako nag-joke. Sobrang lambot talaga niya. Alam niyo yung pakiramdam, guys, pag gumamit kayo ng Abone Milk Salt, Milk and Salt Spa Scrub pala. Milk and Salt Scrub. Ganun yung pakiramdam niya sa skin, pero mas malambot lang to. Kasi diba yung ating Abone Milk, hindi yun ginagamit sa face.
sa katawan lang siya. Pero ito yung pakiramdam nun, guys. Pero mas malambot at mas madulas siya. Sobrang lambot at sobrang dulas niya. Oh. Ang galing. So, ayun guys, yung thought ko dito about sa Rotorua Spa Mud Mask under Missha, okay naman siya guys, para sa akin na, para sa skin type ko na sensitive, okay naman siya. And if you wanna try it, you can also follow, or you can also do the same thing that I did a while ago, yung naglagay ako dito ng small amount sa likod ng aking ear, para malaman kung may allergic reaction ako or wala. And then, final thought, feeling ko I'll be using it often. I mean, hindi naman mas madalas, pero siguro regularly, like once a week or something like that. Kung ano talaga, kung once or twice a week, pwede siguro siya. Kasi feeling ko mild lang siya guys, kasi wala ko masyadong na-feel. And sobrang lambot talaga niya sa face. I'm telling you, sobrang lambot sa face. Okay, so feeling ko I'll be, you know, putting this one in my order list. So, kung may orderin man ako ulit sa Missha, orderin ko siya uli. And then, I am also recommending this one to you. Kung gusto niyo lang naman, guys. Kasi this is also one of those ways para ma-deep cleanse yung ating face. So, ayun. Thank you so much, guys, for watching. And I do hope that you will wait for my next one. Please don't forget to give this video a thumbs up. And if you haven't subscribed, please do click the red button below para makakapag-subscribe kayo sa channel ko. And if nakapag-subscribe na kayo, you can also hit that bell button para ma-notify naman kayo kung meron pa ako mga video or meron ako mga bagong video. And guys, you can also follow me in my IG account at Ferrer. So, nandun yung mga, pinopost ko dun yung mga products na na-discover ko pa, pero hindi ko pa nagagawa ng video. So, makikita nyo doon sa discoveries ko, highlight discoveries ko, yung mga products na nabili ko na pero wala pang videos. And you can also see there the newest video that I have. Yun. I-follow niyo ako dun, guys. And I also have my page under wordpress.com. So, it's Ferrer.wordpress.com. So, you can also follow me there. Thank you so much, guys, for watching. Bye for now!